Hey guys, andito na tayo sa Sentosa Island and yung binayaran namin for the train is $4 dun sa EasyLink din namin. Yun. Yung palang $4 sa lahat na ng stops yun. Kahit pabalik-balik ka, kahit pumunta ka na sa iba't ibang stops. So, nandito tayo sa first stop. Ano to? Waterfront Station. Dito yung sinasabi ni Bebe na pupuntahan sana namin, oh. Hala, antananing. Dito ka sana, oh. Sa fountain na to, kung di ka pumuntang Canada. Oh, di ba? Ang happy-happy ng mga kids. And then, ito yung trees. Ayan, mga trees na madaming candies. Oh, nice. Santa Nani. Wala, dito yung gusto talaga niyang puntahan. Kaso wala na siya eh. Daming candies, oh. Oh, diba? Nakahang lang yung mga candies dyan. Ito na yung Candylicious. And dito yung Kinder Joy. Yay! Ala, sayang wala. Nasa dito yung mga M&M's. Nice! Hala, Skittles, ang ka na, favorite mo. 39. Ang laki pero. Chocolate, Snickers, magkano? 11. Popcorn. Ay, ala, wala si Bebe. Bebe. Dito ka sana. Ayoko yung mga, ito yung gel. Ito yung kinain natin ng ano, no? Ano na nga kasi yun? Binbuzo Challenge. Oh, Hawaiian Host. O di. Favorite natin to eh. Ito yung masarap. Asa na yung Caramax? Aloha Max. Yan. Ito yung masarap. May caramel siya. Chewy. Ganun sa loob. Yan. Ala, ito na yung Hawaiian Host. Hello Kitty. Favorite naman to ni Tawen. Sila ni Bebe. Hala, mag-Singapore tayo pagdating nyo mga kapatid. Nutella. Gusto ko na chocolate kisses. Ito, okay lang. Pero hindi ko masyadong bet. May mga pillow pa sila. O, call mom. Nap queen. Si, ano to, kapatid. Diva. Ah, ako yan dapat. Cuddle me. Buy one, get one free. For 49 pesos. Ay, $49. Heaven. Chocolate heaven talaga. Hello. Bebe, buti na lang wala ka. Yung nice nito, may unicorn. Ito, ice cream. Ang cute. De, buti na lang wala si Bebe or else mamumulubi tayo. Bebe, ang daming gamis dito, oh. Ayan, oh. Ito yung favorite niya, oh, yung ngipin. Ito, gummy bear. Ang dami yung gummies. Favorite mo, Bebe. Marshmallows over here. Ayan po, hindi na po nakapagpigil. Di, ayoko yung ngipin-ngipin na yan. Kadiri yan. Favorite niya yan ni Bebe. Oh. So, halal siya. Contains beef gelatin. So, okay tayo. Hindi tayo kumakain ng pork eh. Ayun po, hindi na po nakapagpigil. Kaya kapag kasama namin si Bebe Girl, sila ang magka-vibes pagdating sa ganyan. Sige. Gusto ko yung maliliit lang. Kahit ano dyan. Yan. Okay lang. Bango. Kunti lang, mahal. Di rin natin makakain yan lahat. Yung mga maliliit. Ayan. Ito yung gummies mo, ate, oh. Jelly Big Bears, oh. Ayan, oh. Ito naman yung Parade. Clear Jelly Air Parade. Ito yung may heart, oh. Nagtananing. Sayang, wala ka, ate. Ito guys, kung pag mahilig kayo sa chocolate, punta kayo dito. Sobrang dami dito. Gusto ni mga guys, tingnan nyo naman, $4 na yan. Ang konti. $4. My gosh, huwag na tayong mag-compute. Huwag na tayong mag-convert. Ang sakit sa loob. Mga pang pasalubong. Ayan, oh. Cute. $14.
Ito kapag sa mga bata, Smarties naman. Pero ito, maganda, $14 lang. Ito, 13. Tapos ito naman yung 15. Pero magandang mga pangkasalubong sana tong mga to. Ang binbuzled dito guys, oh. $5. 150 lang to sa Pilipinas. Sa Pilipinas lang tayo bibili. Ito, kapag sobrang dami kayong gagawa, yung barka-barkada, ganun. Ah, ang ganda. Kapag barkada nights, ganun, or camping, ganyan, activity mo, ang ganda. Pero magkano ba to? Oh, $49. Ang daming lollipops. Ay, hindi kasi ako masyado sa sweets eh. Ayan, ang dami. Ay, naku, buti na lang wala si Bebe Kel. Ay, unicorn. How much is this? Ah, for kids. Ano yung mga gusto ni Bebe? Floaties. Little bunny. Ito, cupcake. Ito, unicorn. Little bunny. Ganda. Ganito yung mga ganyan, guys. Oh. Ito naman is $49 instead of $69.90. Mahal pa rin. Ito yung mga trending na mga ano, oh, mga floaties. Diba? Ang ganda. Kaso mahal. $49. Tapos ng summer sa Pilipinas. Candelicious. Ayan. Para sa mga mahihilig sa sweets. Ayan si ate. Naka-prepare ng outfit niya. O, diba? Pak. Ganun. Dito guys sa tapat ng Candelicious yan. O, diba? Kapag may kasama kang bata. Sakto kasi sana talaga kung kasama namin si Bebe Girls. Tapos dyan na din yung Universal Studios nila guys. Pero hindi kami pupunta dyan. Bakit mas masarap yung mga gamis nila dito kaysa dito sa Pilipinas? Iba yung lasa niya. Pahawak nga ako ng GoPro doon sa kabilang kamay mo para makakuha ako ng pagkain. Ah, ano to? Masarap din. Naga. Wow, nice. Nakaka-relax naman dito. Ano yan? Maganda dito pag sunset na. Diba? Ganyan. Pag upo-upo lang. Kasi pag ganito medyo mainit pa. Sabagay hindi na masyadong mainit. Sakto lang. Guys, umupo muna kami dito sa kanilang mga benches dito. Diba? Madaming benches dito. Yan. And this is the view. Yung mga cable cars yung nakikita na yung mga yan. Galing harbor. Ay, ano nun, mahal? Yung pinanggagalingan ng mga yan? Ha? Harbor Front. Tapos ano to? Itong lugar na to. Oh, AC Aquarium. Yan. Tapos may ano ka dyan. May nakita kang boat dyan, yacht. Ganyan. Fastcraft. Ito naman tayo guys sa Universal Studios. And syempre, di tayo pupunta dyan kasi kailangan natin ng whole day para pasyalin yung Universal Studios and to get things done inside. Ayan. May escalator pala. Kumanda na akong maghagdan. Dito sa SG guys, lahat halos may escalator. Tapos yung mga ano nila sa train station, the aircon. Dito lang sa Sentosa yung hindi masyadong aircon. Talagang outdoor na outdoor talaga. So medyo mainit sa best. Tapos walang masyadong hangin. And here we are! Ito guys pala yung mga ganito nila. Ano, yung mga main dish. Oh, your siflis satay refig. Yan yung parang inihaw. Inihaw, okay. Tapos yung garden nila. Ito naman, yung laksa good. Laksa. Uy, tikman nga natin yung laksa, mahal. Tapos, share your fun shots on social media. Okay. Uy, gusto ko to. Ay, may tanim akong ganito. Itatanim ko sa bahay. Yung mga zinnias to eh. Madaling buhayin to. Kuha nga tayo. Wala bang dry na ano to? Na bulaklak. Ayun, happy 53rd birthday Singapore. Kasi bukas Singapore Day. Sabay ng birthday ko. Magka-birthday kami ng Singapore. Ayan. May worker dito guys na nag-ano sa amin. Halika na, maglakad tayo. Na nag-offer sa amin na gusto mo daw ba take niya yung picture namin. Ganun. Pero worker siya dito no. Tapos may hawak siya na camera. Tapos
ano, yung phone ko daw, gusto ko daw ba na magpating ng picture sa kanya. May nandito, siya lang nag-offer sa lahat ng mga ano, napunta na namin. Siya pa lang yung nag-offer, so he's really good. His name is Iman. I-M-A-N. It's really good. Hindi maging... Maganda dito sa Sentosa Island, guys, kasi hindi masyadong crowded. Crowded siya, madaming tao, pero alam mo yun, makakapag-take ka ng pictures, gano'n. Tapos, by station kasi to. So, ito pa lang yung beachfront pa lang yung pinuntahan natin. Ay, waterfront pa lang siya. So, next will be, I don't know, bahala na si Mac dyan. Beachfront. Okay, we will go to beachfront na. Dito guys, maganda mag-sundown, no? Mag-sunset. Tapos, chill-chill lang. May barbecue. May ano, o, diba? Saya. Ang ganda ng ambience. Tapos, naka-Bermuda grass. Tapos, may ano pa, may pa-music pa. Yes, bakasyon na bakasyon. Mga pa-cheer pa sila. Hindi ko nantindihan pero natatawa ako. Parang natuwang-tuwa sila sa ginagawa nilang cheer. Para mga college students na yung mga nandun sa beach. Pupunta tayo guys dun sa tower na yun. Grabe, nakakahilo. Nakakahilong maglakad dito. Aray! Mamay, mahulog ko tong natin, camera. Sarap naman dito. Nice! Shucks ang hangin. Hilong-hilo ako lang sa bridge. Ay ko parang nagmumove pa. Ay, nako. Doon tayo sa taas. Dito na tayo sa may pinakamataas itong dalawang towers. Ang ganyan dito guys. Yan. Tapos yun yung bridge. Pumunta dito. Tapos yung bridge na nilakad natin. Yan. So kita mo yung bridge. Ganda. White. Ito yung Palawan beach nila guys. Struggle is real sa pagpipicture dito sa buhis-buhay itong bata na dito sa guys, hanging bridge kasi hanging kung hanging talagang umuuga, nakakatakot, nakakahilo, pero ang ganda ng view. Ito yung third level ng Vivo guys, meron silang beach sa third level nila. Ayan nakita nyo yung tubig dyan. Diba? May beach sila dito. Pwede kang magtampisaw dyan. Yun yung mga bata nagtatampisaw. Beach talaga. Ang galing. Parang dagat talaga. Pag pagod ka na maglakad, dito ka na. Ang daming lugar dito guys sa Singapore na yung kung mag-walking ka lang, yung wala kang spend na mga entrance fee, ganun. Walking ka lang, okay na. Yung gusto mo lang mag-relax, relax. Tapos hindi siya crowded. Tingnan mo naman walang katao-tao. Siguro mga lang kami dito, mga wala pang 10 yung nandito. 1, 2, 3, 6, 7, 8 lang na tao yung nandito sa lugar na to guys. Tapos madaming mga ganito yung may puno. Ayan. Lahat ng puno may ganito. Mayroon siyang hill, tapos meron siyang upuan. Hill talaga. Basta para siyang may burol na ganyan. Burol. Kung pupunta kayo dito sa SG guys na mag-shopping kayo, punta kayo dito sa Vivo City kasi dito yung may mga ganyan mga MK, yan. MK, Coach, ganun. Andun, sa tapat niya pala Coach. Sa kabila. Ito Michael Kors. Michael Kors tayo mga Mac, ganun. Lahat nandito. Mga... Although lahat naman... Meron din silang Charles and Keith dito. Mas mura yun. Tapos ang daming tao. Tapos lahat naman ng malls. Mga malaking malls.
makita yan. Oh. Pero dito kasi parang minsanan na tabi-tabi na sila. Maganda na. Kita mo na sila lahat. So, minsanan yung punta mo kung mag-shopping ka na. Meron yung mga pang high-end. Meron din yung mga pang mid-class lang na mga products. Ganun. Basta mid lang, tsaka mga high-end. Ganun yung ito. So, CA. Tapos, Coach. Ayan, dito ka. Pero parang wala ko nakitang LV. Hindi ko alam kung saan yung store ng LV. Ang Marina Bay Sands. Marina Bay Sands. Tsaka yung mga, actually hindi naman high-end kasi na, hindi ko alam kung ang MK tsaka Coach parang mid lang. Tapos yung high-end nila talaga yung mga LV, yung mga iba pa. Pero sa atin yan na mga, mga purita. High-end na yung mga, mamahalin na yan, besh. Ito yung map guys. So pupunta kami ng Paya Lebar. So para makapunta dyan, dahil magulo tong MRT, sasakay tayo ng Purple Line. Nasa Purple Line. Purple Line instead of the orange. Purple Line tayo. Tapos bababa tayo dito sa parang crossing nila. Tapos bababa tayo. Sasakay tayo ng Green Line. So Outram Park. Tapos tsaka tayo bababa ng Paya Lebar. Okay, let's go. So, yun yung purple line. Purple. Purple talaga yung kulay niya. Northeast line. Listen to my heartbeat.